Watch, your weekly source of information and inspiration on marriage, parenting, and Catholic family life. Ako si Manjo Mendoza, ang inyong host. Kasama ko po ang aking co-host na si Hil Gonzalez. Hil? Thanks, Manjo. At Family Watch, we believe that the path to the renewal of society and transformation of the church begins in and through the family. We believe in strengthening marriages, empowering parents, and bringing families closer to Christ. We want to encourage parents, even teachers, to think about their mission and the things that matter most, like forming children with character and conscience, faithful to the convictions that we taught them, and guiding our families towards heaven. Alam nyo, sana po ay naging maligaya, mapayapa, at alam ko sa karamihan sa atin matahimik dahil konti lang ang paputok. Ang inyong pagsalubong sa bagong taon, alam mo, masaya po kami ngayon. Dahil pag-uusapan natin ang isang topic na napaka-importante at very interesting. Ang episode natin ay tungkol sa parenting challenges in the 21st century. Sino nga ho bang magulang ang hindi nahihirapan? Maliit pa ho tayo, sinasabi na napakahirap maging magulang. Paano pa ngayon? All the more, I think, parenting has really become very challenging. Tama ka dyan, Hil. Halos lahat ng magulang na ating nakakausap mula sa iba't ibang socio-economic classes, sinasabi, napakahirap daw maging magulang ngayon. Kaya naman, nag-imbita tayo ng isang couple na ginawang mission, personal mission, ang magturo sa mga magulang kung paano harapin ang mga pagsubok sa pagmamagulang. So sila ay may 5 anak, 4 na babae, 1 lalaki na may edad 15 hanggang 27. Sa bakatwid, mula Gen Z hanggang Millennial, sinakop na nila. Ang pamilya din nila ang nagsusulong ng pilgrimages to Our Lady sa Facebook tuwing unang Sabado ng buwan. Opo, napakaswerte natin ngayon. Pareho po silang CPA at si attorney ay isang abogado. Isipin niyo po, attorney na abogado pa. So sila po ang president couple ng Educhild Foundation na 40 taon na pong tumutulong sa mga mag-aasawa kung paano maging mas ganap at mas effective ang pagiging magulang. Ang Educhild ay may higit na 13 iba't ibang programa para sa family enrichment. So welcome to Family Watch, DM and Noemi Marasigan. Welcome! Hello! Welcome! Merry Christmas! Happy New Year! Happy New Year! Thank you sa lahat ng nanonood. Salamat sa imbitasyon. Kami it's our pleasure to be your guest ngayong hapon na ito. Maraming salamat, DM and Noemi, sa inyong pagtugon. Dami natin pag-uusapan. Top 3 lang ito. Diba? Kasi napag-usapan natin, hindi natin pwede sakupin lahat ng problema ng magulang. Pero limit mo natin sa top 3 kasi pag hinabaan pa natin dito, wala po katapusan tong usapan na to. Diba? So DM, Noemi, siguro simulan na natin kung ano ba sa inyo ang 3 pinakahigit na pagsubok na naharap ng mga magulang. Well, sa aming karanasan sa pagpapatakbo ng parenting courses for the past more than 20 years, merong 3 bagay na parang nagiging laging lumulutang whether the problem is the issue is in the 90s or whether it is lately. Yung pinakauna talaga is the use of technology, in the late 90s wala pa namang, hindi pa masyadong ginagamit ang internet noon ngayon lamang in the 2000 and late for the past 10-15 years nagiging matindi ang paggamit sa teknolohiya. Pero ang main problem na naririnig namin sa mga magulang, ang pinakaunang problema is the time spent
ang oras na ginuguhol ng mga anak sa paggamit ng mga gadget. So, yes. Lalo na ngayon na naka-online distance learning, no? So parang hindi na bibitiwan talaga ng bata. Paano malalaman ngayon? Nag-aaral o naglalaro lang, di ba? Correct. Oo. Yeah. Kaya ang tingin naman natin sa teknolohiya ay ito isang challenge, no? Dahil yung sinabi mo nga, Manjo, na katulad ngayon, malaking tulong naman yung technology. Kasi kung wala yon, hindi tayo, walang family watch. Siguro wala rin yung online learning at saka yung mga yung mga Zoom get-togethers, no? But katulad nga ng sabi ni DM, ang challenge talaga is paano natin makokontrol yung oras na ginugugol ng mga bata sa online at saka yung ano yung mga pinapanood nila doon, ano yung mga nakikita nila, paano natin mare-regulate lahat ng yun. Yun yung challenge. So anong recommendation ninyo para sa aming mga magulang na yun ang hinaharap na problema? Alam mo, although mahirap na sigurong sundin, unang-una, hindi talaga advisable na mabigyan yung ating mga kabataan ng smartphones lalo na. Kasi yung smartphone, madadala mo kahit saan eh. Madami kang, kumbaga, magkulong ka lang sa banyo, marami na mapapanood yung mga bata. Samantalang yung mga laptop siguro or yung mga desktop, pwede nating ilagay sa isang common na lugar sa bahay na nakikita ng lahat kung ano yung mga pinapanood. At saka yung pag-regulate ng oras, kung kailangan na gamitin para sa online study, then dapat pagtapos na yung online study, hindi na nila gagamitin yon, no? Or pag-regulate rin ng pagbukas ng wifi, no? Yung internet connection sa bahay. But eto lahat, at susundin ng lahat na nasa bahay, pati yung mga magulang, no? Kung hindi na pwede mag-online kahit sino sa bahay, halimbawa ng 9:00, lahat dapat. Lahat, pati wala nang ano. Yeah. So rules-based, no? Meron kayong sineset na oras and common and applied to everyone. Kaya alam mo yung marami ang anak, alam mo hindi namin alam ni Manjo yan, siyam lang ang anak niya eh. Ako 7. So mas konti yung sa akin. Pag marami anak, yung rules nagkakaroon sila ng, and tama yung sinabi ni Noemi, no? May common place for using the gadgets. Nagkakaroon ng self-policing ba yung tawag na, or self-regulating. Silang magkakapatid na nagsasabi, si kuya, kanina pa, si ate, di ba, parang ganyan. At saka siguro tanong ko na rin kung is there an age appropriate for, kasi nasabi nyo baka hindi pa applicable sa mga bata ang smartphone. Meron bang edad na sa tingin niyo na pwede na, ito hindi pa? Well, may nilabas na study before, yung American Pediatric Society, an organization of American pediatricians. Talagang hindi nila nire-recommend yung kahit panonood nga ng TV at lalo na up to 2 years old, no? And then from 2 years old, mga hanggang palaki sila, then pakonti-konti, pero not more than a certain number of hours, parang hindi lalampas ng 1 o 2 oras kung 5 years old na sila, no? Although ngayon, dahil nga sa online, so yung mga bata forced to use yung gadgets nila for a certain number of hours. Pero dapat nga merong time kung para sa pag-aaral lang, din para sa pag-aaral. Tapos yung 'di ba lagi natin nire-recommend dati yung reading to our children. Yes. Lalo na pag habang lumalaki, no? Sana yung reading talaga, mas preferred pa rin namin yung from a book.
yung libro talaga, Yung hindi papel. oo. Nahawakan. Hindi sa tablet, no? Hindi yung galing sa tablet. Mas maganda rin yung nahawakan nila yung libro, and mas maganda rin yung bonding kasi para hindi din lang sila dependent sa tablet. Hindi rin kasi effective kung if you deprive, no? Yung deprivation is just one. Pero mas effective kung merong alternative na binibigay yung mga magulang. Katulad for example, yung gadgets, hindi mo basta-basta na lang kukunin sa kanila at sasabihin mo sa kanila na wag nang gumamit. You have to provide, for example, an alternative. One alternative that we try to implement at home is doing sports, no? Okay. Katulad nung pandemya, nung lockdown, nagiging challenge sa amin. Napansin namin madalas nasa computer at ang excuse naka-online class so you cannot deprive the kids from using the gadgets, no? But we have to show to them that there is a time to work, there is a time to study, and there is also a time to do other things. So gumawa kami ni Noemi ng schedule during the day para magkaroon ng klarong direksyon ang pamilya sa araw-araw na ginagawa sa bahay. So isang example na ginawa namin is we provide a sports period from 4 to 6 ata yun, or 5 to 7 ng hapon. So by the time we reach 4 o'clock, yung mga bata wala na dapat dun sa computer, pati kami ni Noemi, we would go out and ako I run, Noemi would walk around. Yung mga anak namin, they go out also and do sports. Another alternative that we can suggest na nabanggit ni Noemi, yung reading of books, no? So nung kabataan pa ng mga anak namin, we impose a particular rule, and this rule we heard from our friends, no, in Educhild, and we always suggest at give this tip to the participants, no, yung mga nakakausap namin mga magulang, yung control of the use of gadget, but you have to give them kumbaga free time to use it. So nabanggit ni Noemi kanina yung reading books, no. Nagkaroon kami ng rule dito sa bahay na bawal manood ng TV, pati yung mga magulang during weekdays. And we can only watch TV on weekends or use gadget or play computer games on weekends, but only for 1 hour. If you want to watch more than 1 hour, you have to earn. How do they earn? So, and how do they earn? They would read a book for 1.5 hours, and that's equivalent to 1 hour additional TV time. So, meron kaming anecdote na lagi naming binabanggit. Merong isang panahon na nag-declare ang DepEd ng no classes dahil bagyo, no? So, alas 6 ng umaga, bumaba ako para i-check yung mga bata kung tulog pa, no? And lo and behold, nandun sila sa sofa, nakahiga at nagbabasa ng libro. At sa loob-loob ko, nagbabasa ng libro yung mga anak namin dahil they want to earn TV time, no? But that was the start of a long process. They ended up liking and loving to read books. Galing. So it was one way of, it's a small group of Very good. reading. So rules with incentive pala yan, ha? Hindi basta stand-alone rules. So you made it a bit more creative na they can, have something in exchange for something. So pati yung decision ng bata na po process. Very good, very good. Now, so yun, so yung the rules, control of time, a bit of discipline, and the quality of what they go into, and options pala. Yan ang very, very practical tips natin today.
Alam mo yung pangalawa sinabi mo kanina, DM, is also now parang yung nagiging viral, no? This thing on the mental health occasioned by the pandemic. Tumbukin mo nga ano ba ang issues behind mental health. Umattend kami ni Noemi at yung mga kasamahan namin sa Educhild at mga participants ng isang webinar that was conducted by a psychologist. And I learned from that seminar na ang pinanggagalingan ng mental health problem really is loneliness. Yung pagiging nag-iisa, katulad nung ngayong pandemya. Nung isang araw nga may nabasa akong article, meron palang maraming empleyado ng cruise ships at some are Filipinos who committed suicide dahil talagang they were lonely, they were longing to go home, pero nandun sila sa isang maliit na kwarto sa cruise ship, no? And in that seminar, nabanggit nagbigay ng speaker yung top 5 causes of loneliness. And number 1 pala is, the first is family. Family is the one causing loneliness dahil walang mga magulang na nakakausap, no? Etc. No? Yung mga kapatid wala sa bahay, kung saan nagpupunta. Yung pangalawang cause of loneliness is friends. They were longing for friends and yet they could not anymore see their friends because of the pandemic. The third is loneliness because of school. Katulad ngayon, walang physical in-person classes, and especially those kids who have been going to school for the past 10 years, they long to go to school. Namimiss nila yung mga classmates. Ang pang-apat, yung cause ng loneliness is social media. Merong mga nambubuli, merong issues on or naiinggit dahil ang social media sometimes nagki-create ng culture of perfectionism. Maganda ito, maganda ang picture, maganda ang pamilya, and etc. So parang ang feeling nung tao, nung bata, he becomes lonely because he is not like that person, or he or she is not like this Korean K-pop superstar, no? So yun ang pinakahuli is the romantic relationship. Pero pag nakita mo yung titingnan mo yung causes of loneliness, naunang family, so that gives more importance for family members, especially the parents, to really spend quality time with the children in order to help them overcome loneliness. Bakit mas tumaas daw ang incidences ng mental health problems sa kabataan ngayong pandemic? Well, ang problema rin kasing lumalabas during the pandemic is the work from home situation or arrangement. Yung trabaho ng magulang dinadala sa bahay. At ang kadalasan, and I'm talking about my personal experience, parang mas madaming trabaho pa ngayon compared to before COVID, no? Especially the last quarter of last year. And nagkakaroon ng gray area, hindi mo na ngayon ma-distinguish at karamihan walang boundaries na ang opisina, trabaho versus boundary ng family, no? And at kung iisipin na parang ironic na work from home, magkakasama yung pamilya, pero dahil nga nawawalan ng boundaries minsan between work at saka yung family life, hindi katulad dati pagdating na alas 5 uwi ka na, and then family. Ngayon walang limit yung pagbigay ng trabaho, so parang mas nawawala ng panahon na makausap ng mga magulang yung kanilang mga anak, plus developmentally yung mga bata rin meron silang mga certain needs at certain
age levels. So katulad ng mga siguro yung mga bata kailangan nila ng maglalaro, di ba? Or kailangan naman nila yung lumalabas Outdoor play. paminsan-minsan. Oo, yung so etong mga to kailangan kailangan matugunan rin ng mga magulang yung mga pangangailangan ng mga bata, no? Yung mga sa teenagers, no? Maraming mga pagbabago silang nararamdaman, and then nadagdag pa tong mga ah, mga online learning na kailangan nila mag-adjust rin, and then yung hindi nila nakakausap madalas yung mga kaibigan nila. Marami rin silang nagiging problema within na dapat nalalaman ng mga magulang. Ang isang cause din ng loneliness dahil babad ang mga bata ngayon sa social media. Oo. Nabanggit ko yung effect of the use of social media. I mentioned about the culture of perfectionism, no? Ang mga kadalasan nakikita mo sa social media, yung mga photos and videos, parang napaka-perfecto nila, ang gagwapo. Oo. Yung mga K-pop, hindi ba? Ang gaganda ng mga pictures, no? Yung scenery. Another culture that's being created by social media that causes loneliness is the culture of comparison. That dahil nagpo-post yung iba't ibang tao sa kanilang wall about their families, where they go, what they eat. And, may tendency yung mga bata na kino-compare nila sa sarili nila at sa sariling pamilya. Bakit kami walang ganyan? Bakit sila meron? Ang problema, yung mga nakikita ng mga bata, hindi naman nila alam kung totoo yun or peke lamang, or gumagawa lamang ng parang impression na ganyan sila. And that is the culture of inauthenticity. Yung kultura na kawalan ng katotohanan na hindi tunay ang pinapakita on social media. At dahil dyan, if you're not aware, if your children are not aware about these things, they'll feel lonely because they tend to compare. So, related din siya doon sa una nating problemang natalakay kanina, which is technology, hindi ba? Pero Correct. meron tayong doon sa unang yung sinabi nyo, number one na pinagmumulan ng loneliness, yung family Baka doon pwede tayong mag-propose ng solution. Ano ba pwede natin gawin bilang magulang? Ang katulad rin nung isang solusyon na binigay natin dun sa unang problema, kailangan talaga tayo mag-google ng oras. Napaka-importante, lalo na ngayon na work from home, tapos online learning. Ang pinaka-importante sa amin yung family dinners. Kasi parang yun yung break talaga from everything. Na lahat kayo dapat magsama-sama. Tapos dun yung mapapansin na kung merong isang may problema, merong isang tahimik, o merong isang parang ayaw sumabay ng pagkain. So, parang yung mga yun, makukuha na natin yung signal na baka may problema, meron siyang iniisip, o kailangang mag-usap natin siya agad ng yung solo, na siya lang yung kausap. So, yung oras pa rin at saka yung talagang presence mo, hindi yung presence na nandyan ka. Yung simple lang na pag may lalapit sila, may tatanungin, yung titignan mo lahat ng ginagawa mo, and then titingin ka mismo sa anak mo, malaking bagay na yun. Kasi sinasabi nandito ako para sa'yo. Alam mo, maganda rin yung sinabi ni DM na well, they're not aware Itong sinabi ni DM na culture of perfectionism, culture of comparison. How are you able to transmit this to the children? I guess either during dinner or during a meal or get together. Paano ninyo niro-roll out yung awareness of the realities that are behind the risks of social media? Well, we discuss over dinner. We ask them about their point of view. Mahalaga na malaman ng mga anak na nire-respeto ng mga magulang yung kanilang point of view, no? For example, ang lumalabas ngayon sa technology, dahil sa technology at dahil dito sa use of social media is the belief that the LGBT issues is normal nowadays, no?
I mean, it's a very sensitive issue, pero pagka tinanong mo sila at tungkol dyan, parang sa kanila parang okay lang. I mean, karamihan sa mga bata ngayon, malamang ganun ang packaging kasi dun sa social media, parang yun na yung normal, no? So pinag-uusapan sa over the dinner table, at if they say something that is not for me acceptable, or for Noemi it's not acceptable, we don't show our reaction, negative reaction, and we just tell them that's okay, no? And number two that I'd like to suggest, and this is a tip to the parents, lumapit ka sa kanila and ask for their advice. That will boost their confidence. Kasi yung mga anak natin, they have talents and yet they're shy to show their talents, no? And one of the talents that talagang lumabas sa aming pamilya is to ask for help in the use of technology, no? Use of Canvas, Canva, converting. Nabanggit ni Manjo that our family is the family behind the Pilgrimages to Our Lady. Kami yung producer, kami yung scriptwriter, director, and voice talent, ano. Pero hinahayaan namin yung mga anak namin to produce. Kami nasa lamang, nagsasuggest syempre kung ano ang on the technical side sila, no? So ask for their advice, whether it's on the matter of technology or art, for example. Baka may talent dyan katulad ng asawa ni Hit, no? Na magaling na pintor. So and ask for their suggestion and show to them that they have talents more than their parents, and it's their time to teach their parents certain things. Their confidence. Here, if I may just cut Yeah. in. Yung Yes. sorry medyo medyo nagkasarapan tayo ng usapan. Actually, meron pa tayong i-discuss na isa pang challenge para sa mga magulang, pero baka pwede natin ipagpaliban sa susunod nating episode. Kulang talaga yung oras. I mean, yung dalawang natalakay natin ngayon, napaka-importante rin. Kaya hindi ko rin naman minadali yung ating guest, no? Pero yung pangatlo kasing challenge, baka dapat yon pagtuunan ng ibang episode, o kung maiimbita natin sila sa susunod na linggo para ituloy. Pwede ba yon, DM and Noemi? Or Sure. anytime. Yeah, fantastic. So, I guess, ituloy na natin ito talagang sa mental health. I think parents also, base sa nasabi nyo, no, Noemi, DM, I think parents should also be aware of all of these risks and consequences that can happen and may end up tragic, di ba? Suicidal in some cases, no? Saan ba, what do you advise to parents na saang resource ba sila can they go, or where they can get this orientation? Malalim kasi yung topic at saka yung mga nabanggit nyo, and ang gaganda ng mga prescription, but where can they, if they need to fully appreciate the gravity of these issues, what do you suggest? Well, pagtingin nilang hindi nila yung parang kailangan na talaga ng medical help, then kailangan talagang lumapit na sa psychologist or what's the other one? Basta Guidance counselor, sa school guidance counselor, una kasi pinakamadali. Kasi usually naman yung mga guidance counselor, available yan online So yun na, I think, pinakamalapit nating resource. And then, depende sa gaano kagrabe yung kaso, no? Oo. Kasi minsan talagang mahirap rin para sa isang magulang, no? Marami rin tayong alam na kaso na magaling, may oras yung magulang, lagi nang tinatanong, pero talagang merong medical issue na. So, yun yung kailangan ilapit sa professional. Yung mga Filipino hindi sanay sa
na lumapit sa psychiatrist or sa psychologist. Meron parang kumbaga parang stigma, no? Oo. Kapag you go to a professional, parang dating may mental ano na, naging ano na, naging yung so pagka meron kayong na-detect, don't hesitate to reach out to professionals. There are things that us laymen cannot handle anymore. Yeah. Tsaka I guess, ano na yun, ano, may pagka too late the hero na yung situation na yun, di ba? So, ang maganda yung mga sinabi nyo kanina, on the preventive mode, yung Yes. approach, di ba? Pero ano yung oras mo, being a bit more sensitive to your children, body language, and then of course the communication, the openness. Yes, But yes. under what environment ba in the house do you think that can help thrive yung sinabi nyo, communication, open yung anak ninyo sa may trust, especially, no? How do you engender those values and those virtues of order and so on? What do you think? Dapat siguro yung environment ng merong respect sa bawat isa, yung pagtrato sa bawat isa na as a person, no? Tao. Ang alam ko na ayaw ng mga kabataan ngayon, yung sinasabi nilang nagiging judgmental tayo. Pag may kinwento sila o yung mga paggamit lang ng terms na halimbawa may binanggit ka na isang tao and then tinanong nila, sino yun? And then pag mali yung pagka-describe mo, pag sinabi mo halimbawa na yung mataba o yung mukhang Oo. Ayaw nila nun. hindi yun yung tamang pag-describe, sabi nila. So, yung iwasan natin na maging judgmental kasi most probably hindi na sila uli magkukwento about sa kaibigan nila and kailangan nating malaman yung mga kung sino yung mga kaibigan nila, di ba? Ano yung mga pinaniniwalaan nila or minsan hindi na nila marami sila na babasa ngayon sa social media, mga something about iba kahit yun sa mental health Yeah. Meron lang siguro Ayaw nila sinasabi yung salitang Messiah, yung gano'n. yan. Gagamitin pa nila yung salita ni Pope, who are we to judge? Laban sa iyo. Yeah. Laban sa ating mga magulang. Parang mali pa tayo, di ba? Tama yun. At saka dapat siguro yung environment rin na we give value to each one. Dapat maramdaman nila na may value sila. Meron silang ginagawa. Kaya nga yung advice rin ni DM na paminsan-minsan we ask advice from them kasi nakikita nila may value sila sa pamilya, may value sila sa ibang tao, no? So yun, respect is very, very important. And of course, love. No? Dapat sa lahat ng ginagawa Love and respect. maramdaman nila na mahal natin sila. Kaya natin ginagawa yon dahil mahal natin sila. Otherwise, hindi nila maiintindihan kahit na ano yung ginagawa natin dahil sa pagmamahal natin sa kanila. Meron ang kasabihan, di ba? Love is spelled as T-I-M-E. So, Time. Yes. so you have to spend time with each of them individually. And speaking of time, we are running out of time. Sinesenyas na tayo ng ating producer at director na lumagpas na tayo sa oras. So, Hil, nangako na sila na babalik. Babalik next week. Yeah. Okay. Yes. Pwede. Okay. Thank you Sige, for ha? that. Aabangan namin kayo But ulit. gusto bang mag last minute recap sa pagtapos Siguro ng sa ano na, relativism? sa pangalawang pagbabalik. Okay. Okay. Sige. Thank Okay. you. Thank Well, you, very DM beautiful. and Noemi. Well, but yeah, at this point we turn back to our Bible to be able to get inspiration, no, and strength. And we will quote from James, chapter 1, verses 2 to 4, as our concluding reminder. So he says, "Consider it all joy, my brothers, when you encounter various trials,
For you know that the testing of your faith produces perseverance. And let perseverance be perfect, so that you may be perfect and complete, lacking in nothing. Ayun. So, Manjo, Yeah, if you got this far, thank you for watching. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, bigyan nyo kami ng thumbs up. For comments and suggestions on how we can improve o kung ano pang gusto nyo topics na talakayin namin dito, please type them in the comment box below. Please know that we read all of your comments. And we wish you a hope-filled new year, one and all. See you next week. Thank you. Thank thank you. you.